Audio Jungle. Ayun, nandito tayo sa Ford Naga. Ayan, Ford Naga. Yay! Sa Ford Naga. Maganda. Tingnan tayo mga kotse dito. Maganda mga kotse. Wow. Maganda dito. Ayan, sa Panganiban. Ay hindi, ano pala to, sa De Rosario. Ayan, tingnan tayo. Napakaganda nito sa Ford Naga. Mga kotse automatic pala ito sa loob. Uy Turo, yung pangarap mo nasa harapan ko. Maganda. Gaano na yung mags yung ano niya. Ayan. May available na mga colors, mga white. Ford sa Ford Naga. Ford ito. Bagong labas na Ford. Tingnan lang natin yung ano, naka-reserve na pala to. XT. Ayan, bagong labas. Ford sa loob. Ford. Maganda sa loob niya. Kakaroon din tayong so nito. Nag-sound na tayo sa YouTube. Tayong ganito sa sakyan. Sa dulo, meron din sila mga available. Tingnan tayo dito. Sa ano yan, service tayo. Welcome to Ford Service. Ayan, territory, ganda nito. Wow. Mga iba-ibang kulay, may gray. Ito may ano, may white, ano daw, gold. Gold. Ayan sa loob. Ganda. Automatic lahat. Yung mga bagong labas ngayon, mga automatic na. Ayan. Ganda nito. Ayan. Paano na siya? Naka-mugs. Ito ang gusto kong kulay. Gold. Napakaganda. Roof. Mga ano rin, mga maliit, magandang kulay nito. Ayan, natin yung loob. Maganda rin loob. Automatic din siya. Ganda ng kulay nito. Siya siya black. Ayan, black. Maganda rin ng black. Labas na Ford. Tawagan doon. Soon magaling tayong ganito. Talaga pinalampas mag vlog dito sa Ford territory. Maganda. Ayos. Maganda gray. Mga available colors. Ayan. Wild truck. White maganda. Gusto ko tong gray. Itong gray. Napakaganda. Ang kulay niya parang ano white rock. Na LED ilaw niya. Sa ano,
Ford Naga. Along the highway lang. Yan, sa Concepcion Grande. Tawag din sa Rio pala. Yan. Mga available nila oh. Yan, traction lang tayo. Peace out.